So we are back again mga badinga at welcome na naman sa ating YouTube channel. And for today's video ay magagamit ko na tong cellphone na to na ito na Huawei Nova 3i, and now gagamitin ko ng black for our union. So yun, talagang ready na sila. So medyo hanap yung camera dahil ayun yung glass na ilagay sa Huawei na to kasi replacement LCD na siya. So yun, let's go. Nako na meron, and ayun, nag-ilis si Manong. Wala si Mama, disgrasya si Mama. Tapos dara mong motor na disgrasya. Hey, what happened? All di siya mga badi. Yan, na-disgrasya sila atong February 14 sa gabi eh. So yun, picture. Dere ka, dere mong nga mo. Ano? Wala dere. Yan. Ron, na namin sa kanto kay magsakay og jeep. Let's go. Pag-atok, padto nami og Mel Grande. Pahit usag sakyanan. Kami kay padulong pag Mel Grande. Yan guys. Yun. Kaduhang balik, kaduhang ligo, karon maligo na mi. No. Yun mga bali at mamalit sa sudan. Sakay mi ani. Sige kuya, tanang so mga pati ngayon. So ngayon mga bali, subulan ko daw. Iya mang bugnan yung tingog good. Barbig ka pa eh. Subulan ko. Mga tanga to. Normal lang wala tingog. Wala tinatago ah. Okay ba? Mas po na yun, piling gapo lang yung iba. Oh no. Hindi na lang yung classmate, gwapo daw siya. Yan. Sakay na mi. Yun, at nakabili na kami ng panga. Oh, siya na eh. Panga. So yun mga badi, nagbili na naman kami ng mga gamitan pag pangkain mga badi. So mingaw kami ngayon mga badi. May tato tayo, may tato. Mga parente, ikaw akong best friend. Yan, para makapasok tayo doon. Balik. Ano naman si Imyat eh. So yun.